anak. Sumunod sa Don Diego Malumanay at ang Panginoong na totoo na si Don Juan. Sila'y nabukas sa minamahal ng kanilang magulang. Tatlo'y mga palad, ang ninyo ang mataas. Yamang kayo'y manood, nang kayo'y tumalaga. Manginig kayo sa dalawa, magpakayo ang magkaona. Mahal namin kami, ang paghawak ng mayat, bayad upang mga ito ay paghituran ay aming kaibigan. Kung ganoon, kumanda sa pagsubok. Sa paghawak ng espada, ipakita ang bumukusay. Dapat po, mahal namin ama. Isang gabi namang hindi na natutulog si Don Fernando. Napanaginipan niya ang kanyang punsong anak na si Don Juan. Di umano ay dinilito at pinandayan ng dalawang kampalasan. Mahal na hari, ano din niya ng iyong karamdaman? Sino man na di mo ay walang makatalo. Buhay mahal ay bunga ng panaginip, kapigat man at madalan ay mag-usang kaloob. Ay sa iba ng panganailan, ay tumataan sa puno ang sabor sa talang dagat, sila ng iyong magat. Pedro, kung ikaw ang pangalan, lalaking buong tao yung tunas, wala na mapagpapasikat. Ang paglingkuran ay ano, ang pagsunod sa iyong utos, inunulugan ko. Nagsimula na nga ng maglalakbay itong si Don Pedro. Tatlong buwang pinagtas ang pangarap niya ay iyan lamang sa nagagawa. Nagagaw pagkahirap itong paglalakbay, naway aming pa kayo makitang masiwasay. Dilan! Anong taklang kabayan pa inaundag? Sa masamang kapalaran ng prinsipe na katagal, marating ang husay ang tabo ng kauntukan. Lakas ng unang baon mga sangay na yumubong sa nagtubong teroon pupunta ang iyakong dahon. Habang siya'y nililibang, biglang nasa sa isipang baka yun na ang bahay ng ala ng kanyang bakal. Anong ng punong ito? Di isang ibong walang magtangkang tumadabo. Anong iwaga kaya pumabalat sa kaninginan nito? Sa haba na aking paglalakbay, sapat naman siguro ako mamaya. Tila naman isang tuksok sa sawian ni Don Pedro. Ang andar ng may kantong tumating na alino. Nagsimula na ang pag-awit ng matamis, bawat ganda isang bihis ng malahib ang maliliit. Ugali ni Kamadana matapos ang kanyang kanta, kung siyang nabawas muna bago matulog sa sanga. Sa masamang kapalaran si Don Pedro ay nakatakan, biglang naging patumbuhan sa punong kinasandalan. Lungkot mo ay babalahaw kapag lumuha ang buwan, kaliliman ay gagapang.
Sa kalooban, ang hiling ko ay lumakas, ngayon ang sa'king wakas. Nainig sa akaintayang barbahe niyang kaharian, ang mga hindi mapalagay lumulubhang pakiramdam. Doon kayo tagal na wala sa aking piling. Mga anak ko, asan na kayo? Pero sana iligtas. Nais ko na ipahanap, ngunit ako nag-aalinlangan. Kung si Don Juan na lamang, ay hindi ko na ang namin pa. Sapagat kahit sa isang anak na walay, takot ko'y mapahama. Gusto ko magpapaalam. Ako naman po ang anak. Hindi ko pagamutan. 3 taon na po, di pa sila bumabalik. Sa gusto kong alaala, hindi ko sa Gusto ko lang kung nagwan yun. Kung ikaw kayo mawalay, kailangan kong kamatayan. Umay, kung ano kong minamahal. Puso ko ayaw ko sa nakaratan. Hindi ko maganda kami. Ito ko sa lang, umalis na kayo. Sa ganitong kapahinggan, hay biglang natigilan, natitiyak na magtatanang ang prinsipeng Don Juan. Kaya matinig sa puso ng haring mahal, sinangayunan pa rin ang naisin ng prinsipe. Desisyon ko ay binibigay
Nagbago ng kanyang bihis na malumupa ang dikit. Katuguan ng inaawit na malambing at matamis. Nataksuan ng matulog si Don Juan na nunukok ang labaha. Ay dinukot at ang para de Mispos. Lamang umiti sa balat, pinagaan ng dayak, samdi halos naiyak, dugoy pumukol sa sugat. Napawi ang pagandok dahil sa tigdi ng kirot. Si Don Juan ay lumuhod, nagpasalamat sa Diyos. Pitong kantay pinagbukasin ng ibong sakdal ilag. Pinuloy na naging sugat ni Don Juan nagpupuyan. Ang iba din nagbabawas na ugaling patulog. Niya ang prinsipeng nakakita ay umilag na pagdakap. Kaya hindi tinamaan na ligtas sa kasawian. Ginantay na ako pahimlay ang adanang susungaban. Nang prinsipe natiyak, tulog ng ibong panatag, daan-daan ang makyag sa puno ng Pierdas Platas. Agad niya sinunggaban sa paay biglang tinignan, at ginapos ng matibay ang sintas sa gilitong latay. Magalak namang kinuha ang nahuling Adarna. Hinimas pa ng masaya nang ipasok na sa hawla. Salamat ang kapatid. Maraming salamat sa aming gusto. Ang iyong ito. Agad nagtungo ang magkapatid sa bahay ng ermitanyo. Biglang naalala ang kanilang amang may sakit. Magandang buhay. Tapos magandang walang sabi. Nang sila ay nagpaalam, ay lumuhod si Don Juan. Hindi rin niya bendisyonan ng ermitanyong marangal. Naglakad na ang tatlo, katuway ng ibayo. Ngunit si Don Pedro ay may masama palang tungo. Nagpahuli kay Don Juan, kay Don Diego magapaw. Ito ay kanyang pinulungan ng balak na kataksilan. Mabuti pang hindi ako magtulungan at sa malapit na barangay na araw. Pagkat ni paglihim na may mahupon yung tinatuloy na adar na may Don sa ating lumituan. Ang patay na, ang maril na Don Juan ay patayin. Ang patay na iiwan natin at adar na tayo tayo. Iyong panukala, ilan din anong sama, alamin na mawawala, kapatid namin na bisa. Kung tunay nga ang kanyang saysay, bakit di ka lang umuwi? Siya't mahinganan palipali ang mga para, damdang makakapaguli sa verbal. Maiwan sa dito sa lisan, tanong ko, ikaw makaming man ano ang kanyang sa mga pala. Sa gayon, maligay natin dadalhin ang adar na at arap sa aming natin, iyan natin ay wala. Sa palasyo nang dumating ang magkapatid na taksin sa amay agad ng turing. Ang madana dala namin. Ang mga malubang lagay ng hindi sinapakinggan, mga anak ay inadgan at katawan ay gumaan-gaan. Ngunit nang kanyang naguna, si Don Juan ay di kasama. Nagusisa sa dalawa, sagutin ay ewan nila. So yung kapatid ay nasan na? Kapiguan ko ay di po namin nakita. Ang ayaw po kay Don Pedro mag-ibig, sapagkat siya po ang nakauwi ng ibong lunas sa sabi.
Nagkakadaw na, kung ito ay ano bagay pagkapangit pala niya. Sabi ng mediko, itong ipon ito ay meron. Itong balahibo, parang itong enkantado. Kung ito ay kumakanta, may sakit ay giginawa. Bakit ngayon parang tinigis siya aking pusa? Ano kaya ang dahilan na sa ibong pangangulaw? Kung ang ibong ito ay ganyan, ay gano'n ko ng kamatayan. Ibon na ayaw kumanta pagkat dinaramdam niya yung may ari sa kanya. Sa palasya ay wala pa. Malaki ang kanyang nais na ang kanyang mga awit. Sakali lang maririnig na si Don Juan ay kaniig. Samantala sa palasyo, ang pangyayari ganito. Si Don Juan ay lugod-lugod, gagapang-gapang sa damo. Mga ng buong katawan, may bali ang mga tadyang, at ang dinaramdam ay gutom at sobrang muhaw. Open training ang marinag. Hindi ko na masisipin. Ang kapatid ko ay magtaksil. Sa ibon ng dahilan. Kanina na at di na akin. Sa libis ng isang bundok, may matandang susulpot, mahina tugod-ugod sa prinsipe ay dumulog. Paglapit na hinawakan, tinignan ng kalagayan, sa kanyang dahan-dahang hihiga ng mahusay. Prinsipe, isa ng mata mo kay Rapat. Di maglalawang araw ang ikaw ay Rapat. Salamat. Anong dapat gawin? Ang mga nagtaksil ka. Kawang gawa ay hindi kayo. Iilan sa ugalot ang pamayan ko ng bukod. Kayang bawang gawa ay masigat sa pag-anak. Di mo lang magagawa ng saya may magpasasa. Huwag tularan ng ugaling di mainag. Katayanang lumarakay ay nakupang madamayan. Lalong banal na pangbuling nasa tusay ng ulipin. Sa mundo ang buhay natin para magkara at mawin. Diba? Di ko para sa puso ng mga susunod. Ngunit iyon sa hagap ang amang pinagaliyak. Kaya magmadali ka pag uminom ng banyo. Dahil ikaw lamang ang pangarap. Ang dalawa ay nagkamay bago sila maghiwalay. Matinda sa bukid sa Berbanya si Don Juan. Magkagayo ng adarnak na mayapag na sa haula. Balahibong pangit niya hinalina ng maganda. Ang adarnay nilapitan at tiniyakap si Don Juan. Ibon na naghinagda ng laki ng katuwaan. Ganyan na lang ang pao sa dalawang nagbalukyot at kung walang isang Diyos ang talaga'y ipasunog. Hiyaman ganun ang inyong ginawa. Ang pagtataksin sa inyong kapatid ay di maganda. Tawag ko sa inyo, pasamon, uwi na lahat ng karapatan. Walang nagbabago sa aming pamamagitan. Mga taksil! Ngayon ay nilaya sa pangako magtatanda. Sa ako na bilay mo din magkasala, kahit kundi patawakin kay inuman nga nag-utingin. Kaya magkaingatan, kasabihin ko'y tandaan, magkasalay minsan, pag-umulit kamatayan. Salamat po, mahal namin Ama. Kayo po ay makikinig na muli. Nung balik ang liwanag na sa palasyo'y tumakas,
sila'y sa akin magbabayad. Subalit yang higit sawang naaamoy bumabangis. Pag sinumpong maging gamit, Panginoong nililingkis. Ang may balak ulit pagkapilan ng pagkagawa para makalis sa karagan. Pagtulog na siya ay agam at makawala. Ang dalawa ay nagkasundo, nagagapay na sa upo. Kentuan at mga biro, tumugtog ang ina sa buko. Ginising na si Don Juan sa tulog na kasarapan. Din man oras ng pagbabantay, nagbigay na si Bumupaw. Nasa ng Adarna? Pagkagan siya man ito. Tumakas na nga si Don Juan, ipinagbalagay na siya ang may sala. Nakonat pangamba na harapin ng ama. Ayaw na niyang mapagalitan ng kanyang dalawang kapatid. Nang magising ang hari, masaya ang ngiti. Pabangon ay dahil-dahil tipo ng pinuntahan. Pastilan! Asan ang Adarna? Asan ang mga nagbabantay dito? Di ko lang sinalam, si Don Juan po ang bantay dito. Hanapin si Don Juan upang pagbayaran ang kasalanan. Umalis na ang dalawang nagmamagaling sama. Ang mga kipagkakita ay iuwi ng magdusa. Noon din nga ay lumakad, bagaman tanghaling tapat, ari pagkakatingkad nakapapasa sa balat. Inakyat ang kabatuhan nang dumating sa ibabaw. Sa gitna ng kasabigan ay may balong natagpuan. Itong may wag ng balon. Ang mabuting gawin, gustuhin na maunawa. Ako muna ihugot ninyo. Ako ang matanda sa iyo, kaya marapat na ako ay inuubos mo na ninyo. Wala akong karapatan. Pagkat ako ang pangalay na sa kanilang uspiran. Kung gayon, ikaw siyang mauna. Sa balita mo umaasa. Nang ihugos ay nagbiling, ang hawak ay pinagbuki. At sa oras ng tatanggi ay bawal papatakin. 30 tipa lamang ang nalulusong ng panganay. Lubiligad ng tinanda ng umahoy na nanamlay. Narating mo na ba ang banga? Kung nakita ko ganyan ang pagkakula. Hintay muna. Hindi kalit magpupunta na dibdib ko. Hindi ko na tagalan ng dilim na bumabalaban sa tinda. At nagkabutan para ako sinasakal. Si Don Diego ay sumunod, nilakasan man ng loob. Nabalik din ang tao sa ilalim ng limataro. Kami ni balita, matapos ng umaga. Ewan ko, wala sa lalo ko lang hanggan. Ang tao ko ay bigat. Nang dali na yung lobi ng sa balon na kasilid, ang bawat sa pusat dibdib kumanda sa masasapit. Malalim na ang dating, ang lobi ay hugos pa rin. Si Don Pedro na iili, si Don Pedro nililintip. At sa kanyang pagsasakit, lalim ng baloy na sapi. Hindi isang yungib, kundi isang pook na maritim. Buong lupang iyang baka may kristal na kumikinang, pook na tago sa araw, ngunit daig pa ang may ilaw. Ay, wag. Ito'y sa ingkan magawa. O pinig marilag. Sa arkitekto, nakalimutan sa pasakit ng ulan sa sagdalan. Dahil isa'y nasa akin ay may alam. Sobrang pansin, sobrang sila. Naulan na at sisiwan. Hanggang kaanin ko, galing na ay May walang pinakatakutan. Ipisil ka ng pisil sa kamay.
Alam ko na ang kaninahan. Kapag harap ay marikit. Kapag kaharap niya makikita niya ang kapisa. Saan nagpapasay kayo? Sige mo, nakakarami na ito. Pag-uusap na matingis na magdasi ay napaki. Nung umugongo di manig, lupat pala sumatarik. Dumating na ang serpiente kay Leonor may gandigi. Kakilakilawat ng laki umunga na mabuti. Bakit ang tao, Leonora? Uy, may magbabakas na. Yan ang kapisa. Ikaw ang totoo. Hindi lang buhay mo. Dalawa ay naglaban, nagsagpo ang kapawa. Tapang subalit sa kaliksang nang mayani si Don Juan. Kayo naman may ibinigay na. Natalo na nga ang serpiente at lumapit na si Don Juan kay Doña Leonora. Dito na ang tayo aalis ko sa balungso. Tinawag na ang dalawa, nagtutumaling pumunta sa kapatid ng prinsesang naghihintay sa kanila. Si Don Pedro at Don Diego, kapwa pumangon totoo. Kapwa lubong naging bulo kay Don Juan patotoo. Itong si Don Pedro nakatingin kay Doña Leonora. Tingin may kahulugan, tingin na may ibang nasa. Palibog doon ang naramdaman, lalo't na makita itong si Doña Leonora na habang nagpatotoo. Nung si Doña Leonora ay lalakad na patungo sa Pilpanya, sa kanilang naalala ang pinailan ng prinsesa. Muli-muli sa lamesa na natin sigsimiya ang lubhaw. Mahalaga't pangalan ng kanyang ina. Si Don Juan ay nagtali na sa baywang niya. Napaghugo sa dalawang kapatid niyang kasama. Ngunit, laki-gatak sila ng kapatid na panganay. Lubid niyang tangan-tangan ay pinatig ang pagbuwan. Aanin mo si Don Juan. Ako naman naririto. Umiibig din sa iyo. Ako ang panganay sa akin na kaya. Pangako, susuman na rin ang
Nagsaya ang Barbanya sa ginawang pista. Samantala sa Armenia, si Don Juan ay nagdudusa. Nakakutan niya ang lobong katawan ay lunong-luno, lasog pati ang buto. Dugo na nunukal sa ulo. Binagyaman ng prinsesa sa ay pinagbuti. Kumuha ng bote at lumipad ng mali. Tatlong bote ay nadala, dalawang nasa pa, kagat ng bibig ang isa, ilugyan ng tingin pa. Hindi kaya nang lumakas, trabaho ang mga sugat. Nakatindin at gilas, ngayon ay lalo tumingkad. Sa laki ng katuwaan, ang lobo ay nilapitan. Niyakap at pinagyaman, parang batang minamahal. Pinita ni Don Juan, sinsin ang kanyang hirap. Ba't ako'y nalibang sa pagkuha ng naiwan? Kaya't pala siya pinakyat at nanawag naman agad. Lobo'y naroon at nanatag sa panahingin ng sa labas. Dahil ang sa kalooban, umuwi na sa kanyang bayan. Puso niya ay nalulumbay sa maloong pagkawalay. Nag-inot na ang paglalakad, kabundukan ay hinahanap. Ang bagastad hinahanap ng makarating agad. Ito kasi ang aking buhay. Tunas nitong pusat ko naman. Asaan ka na? Sabi ika'y itigas. Pagkasa ko ngayon, na ika'y mabuhay. Hindi ka lang ba ginaway ng aking loob? Asaan ka na kaya? Nilab ni Doña Maria, walang kapantay sa kanya. Pigit man niya ang mata, nasisilaw din ang ganda. Lalo pa man ang lumabag sa sama ng punong teras, nakariktang na pagmalas ng Prinsipe Hilapika. Pagkati makatigil sa titian ng pag-ibig, ninakaw na yaong damit ng prinsesa sa plastic. Nang umahon ng prinsesa, kasuotan hindi makita. Ang galit ay sabihin, papatayin ang buwa. Sino kayang lapastangan na naparitong nagnakaw? Baka katusan naman ng haring aking magulang? Sino man nga ang nagnakaw ang iyon na hindi bagay? Mga kapatid ko'y linisan, ako'y itay may iwan. Ako'y inyong katawan. Prinsesa. Nakakatatlo ka na, eh. Ang prinsesa ay nabahag sa anyo ng kuspalan. Galit niya ay naglubag na halili ang kalyaw. Nagtindig si Don Juan at masuyong hinabakan. Diya ang marangal na kamay ng prinsesa ng tumahan. Sa ating pagsasayuan, sa atas ng pagmamahal, maglihim ay kataksilan. Kaya ikaw, makinig ka sa aking ipagsusulit. Magmalas ka sa paligid ng palasyo sa pagdaigig. Iyak iyong natatanaw ang mga bataong nakanay, ang mga tao ay tunay na pang napagsahan. Ang naglapat ng parus ay haring aking ama, bawang inintanto niya, dyan na nga napatira. Pagkat kita ay iniibig, pag-ibig ko walang dunglangin. Don Juan, hindi ko nais na bilang ka sa naakis. Kaya lahat ng piling
Don Juan, ang haring sa lalang mahal, tinanong ng pangalan sa at lupang pinagmulan. Wala ko po ay Don Juan. Wala sa kaharian ng Bermana. Ngayon, sa malaki manika, pag-usapan natin ang malimong mahalaga. Hari sa gayong payag, nagputusang ay tinawag, salitang banayan, mayari ang ganyang atas. Yung bundok na mataas, ibagin mo at mapatag. Kapag mo'y kakalat, itong trigo ang aking kawa. Ngayon itatali, gabi ba't ito? Ngayon gabi pa kong may, at gabi ito ay aani. Sa gabi rin naman ay gabi kong sinabay, kapag kong kakainin. Igisdang maulahan, Ang dulong ni Doña Maria ay higit sa kanyang ama. Hawak ay mahikang plangkang iniiya ang lahat na. Prinsipe kong minamahal, tayo ang magpakindal. Sa layo ng paglalakbay, malaki ang kapaguran. Ang hari ng magising na hindi sa pagtataka, pagkat sa hapag niya, ang tinapay ay nakita. Basta ang ingat-ingat niya, madaling ipinakuha. Sa palasyo na naog na kay Don Juan ay sumama. mas kung malasin, ang mga nariyan ay may hindi. Matawag, labing dalawang ibrido. Buhay naman ng mga tao. Kayo mga alaga ko, minamahal ko ang totoo. Makawalan mo sila sa karagatan. Isilip mo muli ang kanilang prasyong yatahan. Ikapat ng tuktugin, ang prinsesa ay nagturing. Halika na aking giliw at ang kilad dikdik. Akin naman iyang plasma na sa dagat tayo patungo. Sa tubig na luso, tatawagin ng librito. Sa bawat pagtiting ninyo ay pumasok agad sa prasko. Na sa tubig man kayo ay masisilab sa galit ko. Ang sinatingan pumasok na gilinaw sa takot. Nang sa prasko ay makaloob, walang iwan nakakupot. Ako na siyang bahala na sa prasko ay mamahala. Natitiyak ko mamaya ang mga ko ay akama. Haring Salermo ay nagising, prasko agad ang napansin. Mga hita ng bilangin, kabilang ay dati. Kay kinabukasan tinatawag si Don Juan Masigda. Umarap naman sa haring mahal. Ibig ko yung bundok ay yung tukod. Ang malaking lugod na hangarin ng pusod. Tapat mo sa bintana, pagkatayo'y tamang-tama. Hangin diyang umula, sa palasyo maging tula. Kaya hayo na diba? Ihanda ang kailangan. Kapag nabigo ka yan, buhay mo ang kapalit. Tatlong silid ay may puta, sa pintuan ay namalas. Naroon ang tatlong anak ng mga talang pagkatuwa. Ito turong nakasuot, pinigil ang buong lugod. Ito ang giliw. Maring hindi nakakuma, dala ay parang napatda. Mahal pa naman sa kanya, ang gayon mawawala. Inayaan sa tayo siya ay magluko. Huwag nang magkumat dito, masama na sa ama ko. Yari na sa aking ama sa Bintana Cabinet. Laroon ang aking tingay, papakasal ka sa kanya. Tumakas na ang magkasi, sigla at tuway nakasinti. Tatakbong pinagbubuti, napagit na mapalapit. Ang hari ay malapit na, nadarapit na kanila. Ang ginawa ng prinsesa, pinahira ng mahita. Wala na siyang magawa, pati lakas ay nawala. Amang anak ang umiyak, ang anak ay sumpa. Sakaling sumapit ka sa kaharian ng Galbanya, malimot ang iyong sinta, magluwa at mag-isa, takpit ka at sa iba siya pagkasala. Yan ang kabayaran sa gawang kasaksilan.
Bayaan sa pagluluksa, ang kaharian may luha. Tayo ay may tadhanang magbabalik sa lupa. Tapos ang matang duta at layuan ng kanyang ama. Sumapit din sa berba niya sa sako na iligtas sila. Prinsesa, mahirap ang kaharian ng Birmania. Ngayon mo, ano ba kaya kapilingan? Kung gayon, ay isang hiling ipangako mo sa akin ito ay di mo lilibutin. Hinihiling ko sa iyo ang pagdating mo sa palasyo. Iwasan sanang totoo sa babae makitungo. Ang magtaksil sa akin, pawangan ng palad, sa basahan matutulad. Prinsipe ay humayo na sa palasyo ay nangyari. Panang dumating ang sigla at kaharian ay ang lahat na dumugang tumalubong kay Don Juan. Ama at ina na buhayan, yakap na sa buntong makay. Dahil itong si Leonora, itong taong nagdurusa. Nang marinig niya ang sintay, hindi matay na sila. At noon nagpahayag ang lagyuhan ng dagdag. Isang isip ninyo ay gagawin sa linggo. Yes, masama. Manapos. Talo si Doña Maria sa tulong ng dunong niya. Ang prinsipe kanyang sinta nakalimot ng talaga. Ikakasal ay iba at si Don Juan at si Leonora. Ang higanti ay handa na at gagawin si Doña Maria. Sinigil muna ang kasal sa dalo-dalo ang alam-alam. Iwari ng kamahang panahugin ay paramalan. Sa palasyo ay lalo ng nagbabayang ng Doña Maria ang katabiang kulitrina. Hari mo kapangyarihan! Mahalaga yan para sa pagdulo sa kasalan. Marapatin kaya maglalong kung ni Hari at Reyna isang larong antog na ipakita ko sa kanila? Dantes na Maila. Makita ang palabas. Mariyang makadaldag sa kasiyahan na lahat. Isang prasko na may tubig, malaki at sakdal. Dikit dito naman ay nakasilid, dalawang isang maliit. Simula na ang palabas, ang musiko ay nagpudya. Ang negrita ay umindak, ang negrito ay lumibad. Tuawa at ganda ng palabas na diyalo. Matik tumingkad ng minuto ang paglipad. At dula ng ilayag, nagharap ang mga tao. Mayabang ang kilos nila at sumadlang nakamatapa. Dahil mo na Don Juan, ang lahat na kahirapan ni Doña Maria. Ang pinanggandahin sa iyo lamang. Ulipat mo lang talaga at sumunita ay wala na. Yarin ka magsusunti na ang pamahalaan. Ang negrito ay pinigwasan ng mabisisa ng gawan. Natakwan ay masaktan ang prinsipe sa Don. Sinayawain mo na at kumulipat mo lang sa hagaw. Ikaw ay ang pinastusan ni Hari sa lemong mahal. Muli sa karanasan ng negrito pinawalan. Nagayon pinalo itong negritong palalo. Si Don Juan nakaupo sa takip na patayo. Ang gumawa ng prinsesa.
si Doña Maria ang puso'y nagdurusa. Sa upo ay nagtindig na sa galit at bababa. Don Juan, bagamat yata ako ay hindi mo nakikilala. Ako ito, si Doña Maria. Babasagin ang prasko upang binawin ang reino. Ang lahat na nasa palasyo ay naging tahan ng totoo. Noon lamang naniwala kay Don Juan lumipas. Nakilala at niyakap ang prinsesang Nanyamita. Kumanap sa kapulungan at sa amay ng sentilan. Kaya. Ang mga pangyarihan, dito ako makakasal. Sa nangyari ang palasyo, dinalaw ng bagong gulo. Si Leonora nakatungo, nagtaas ang kanyang ulo. Nabasa na ng seminar. Hari sa kanyang narinig ay nabuhat at nahapis. Buhat ay sa mga balawis, hapis napakasakit. At noon di na inilagda ang hatol magagawa. Sa pangalan ng Bathala, ang nauna ay may pala. Nagtitig si Doña Maria na hari nakamata. Parang tinanong niya kung hatol ay tumpak. Ay mga kapangyarihan, sabihin ko mga ito'y batas, pero kung minsan po ay nakukulang sa paghatol ng pilong pa. Ako po ay naging taksilan sa ama ay nagsuri, dahil lamang sa pagkilo na kay Don Juan papatayin. Hari ay sadyang natigilan sa narinig na salaysay. At obispo ang hiningaan ng tumpak na katungkulan. Ang palanggan at ang unang maya na pag-ibig. Nagdamdam si Doña Maria at sa kawalan ng pag-asa. Sa sarili nagbabaga, ganito ang parirala. O ngayon ko lang napagtanto, batas ng tawal ko, sa mali ay ng amo, at sa tumpak ay lumayo. Dinagdiliman ng prinsesa at sa galit nagbabaga. Nawala ang awa niya at si Gardi ay ginawanan. Ang tubig sa kanyang prasko ay binuo sa palasyo. Bumaba ng buong palasyo na sida ang mga tao. Tinatnan ang kaharian na sa ibang kamay. Kapatid at magulang ay wala na. Nagsipanaw. Ang lahat na ay kumilala sa nagbalik na prinsesa. Kung ang hari ay yumao na, sila naman ay bibig. Pinutuman ng korona at si Don Juan ay hari na. At sa ulo ng prinsesa, malipit na dyan. Kaharian sa pagtiyag sa buti ng pagmamalakas. Kabuhayan ay umunlad, walang taong naghirap. Mga halimbawa nito ng lahat ng mga tao. Kaya sila nang yumao, nagluksa ang buhay.